ng impeachment court ang mga ebidensya ng prosekusyon na may kinalaman sa mga bank account ni Chief Justice Renato Corona. Ang private prosecutor namang pinakontempt ng magtakip ng tenga sa talumpati ni Senadora Miriam Defensor Santiago, hindi na ipakukulong. Saksi si Tina Panganiban Perez. Sa caucus kanina, napagdesisyon na ng impeachment court na tanggapin na ang lahat ng ebidensyang konektado sa bank accounts ni Chief Justice Renato Corona. There's no question that this alleged bank deposit account numbers exist. And if the release was done by private parties, this would not be covered by the constitutional exclusion rules. We are going to accept the offer of evidence on this particular article 2. Pero ang depensa, mag-o-object pa rin daw. Tingin nila, mas gusto ng impeachment court na ipaliwanag nila ang tungkol sa bank account si Corona imbes na basta ibasura na lang ang ebidensya. Dahil kayang-kaya raw nilang ipaliwanag ang mga ebidensya, mawawalan daw ng panghahawakang matibay na ebidensya ang prosekusyon. Pero ang prosekusyon, natuwa sa desisyon dahil malapit na raw lumabas ang katotohanan at mapanagot si Corona. Para mapabilis naman ang takbo ng paglilitis, balak ni Enrile na kausapin ang prosekusyon at depensa para magkaroon na rin ng pagdinig sa umaga bukod pa sa hapon. Umaasang maraming matatapos ang impeachment trial bago magsara ang sesyon ng Kongreso sa March 23. Kapag hindi, mabibinbin ito ng mahigit isang buwan at maipagpapatuloy lamang sa May 7 kapag nagbalik sesyon na ang Kongreso. We are trying to show to the people that we are, as far as the Senate is concerned, the members of the Senate and the Senate itself are both willing to work overtime in order to satisfy the desire of the public to finish this case the soonest possible time. Walang pagtutol ang prosecution, pero umalma ang depensa dahil mahihirapan daw sila sa paghahanda ng mga testigo at ebidensya. Di rin daw patas na babaguhin ang patakaran sa gitna ng proceedings. Si Senator Judge Miriam Defensor Santiago tutol din sa buong araw na pagdinig. Since we are a collectivity, it will depend. The young people might be able to withstand it, but older people like me will likely end up in hospital, so we'd have to have a mobile clinic nearby. Napagdesisyonan din sa caucus na para di na lalong makagulo sa paglilitis, hindi na ipakukulong si Private Prosecutor Vitaliano Aguirre na na-contempt dahil sa pagtatakip ng tenga habang nagsasalita si Santiago. Although there is evidence of an act that may be considered contemptuous of the court, would not impose a penalty with respect to loss of freedom on Attorney Aguirre, but simply to admonish him to be more careful henceforth with his conduct as a member of the prosecution panel. Ipinagpasalamat ito ni Aguirre na umaga pa lang ay naka-empaken at handang makulong. I did it in the name of decency, fairness, and justice. Hindi porque magaling ka, you have to show off your intelligence, your knowledge. Hindi ganun eh. Kahit anong galin mo, kung hindi naman maganda ang pag-uugali mo, wala ka rin. You're nothing. That Apple lawyer really had to be taught a lesson because he went there for the purpose of publicizing and exposing himself. He had a little prepared speech and it was completely defiant. That's the best way to send a judge to the funeral parlor. Una nang nagbitiw sa prosecution panel si Aguirre. Ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi. Nakakuha ang GMA News ang kopya ng CCTV kung saan makikita buhay pa ang hazing victim na si Marvin Reglos, kausap ang ilang pang neophyte ng Lambda Rho Beta Fraternity. Paniwala ng abogado ng pamilya Reglos, malaking tulong daw ito sa ibinigay na affidavit sa NBI ng isa sa mga neophyte. By saksi exclusive si Ian Cruz. Sakuang ito ng CCTV ng San Beda College. Alas 4 ng hapon bago ang gabi ng initiation, makikita ang buhay pa si Marvin Reglos sa St. Paul's Hall. According to sa source namin sa San Beda, yung tatlong magkakatabi doon,
yung tatlong neophytes kasama si Marvin doon. Pilit na nagpakatatag ang kapatid ni Marvin na si Lorvi habang pinapanood ito at kinumpirmang kapatid niya ang nakapulang lalaki na may nakasukbit na bag. Hindi siya mapakali. Minsan nakatitig lang siya na pag ganun siya, nag-iisip siya na nakikipagtalo na ano eh. Parang dinodoctrinate, parang ganun, parang ini-inform siya sa mga mangyayari. Nakakapanghinayang talaga siya eh. It's not worth it yung pagkamatay niya, talagang hindi katanggap-tanggap, masakit. Mag-alas 7 ng gabi, makikitang may kausap si Marvin na posibleng mga master daw o handler niya sa frat ayon sa kampo ni Reglos. Nakunan pa sa video ang pagsipa ng isang lalaki sa isa pang lalaki. Pasado alas 7 ng gabi, sunod-sunod ang umalis ang grupo. Pinakahuli ang isang lalaki na ang itsura ay sa kampo ni Reglos ay hawig sa Grand Rowan na si Eduardo Escobal II. Malaki raw ang tulong ng video sa affidavit kasi ng isa sa mga neophyte na ibinigay sa NBI. Yung pong tatlong neophyte, eh, lahat po ay normal ang lakad at hindi pa napapalo at wala pang gasgas at wala naka-jacket. So sabi nga namin, lagi naming uulitin, hindi po pwedeng mag-sinungaling ang video. Dagdag ebidensya, kumpatibay, di ba? Na maliwanag na existing yung fraternity. Sa re-autopsy naman ng NBI sa labi ni Reglos, nakumpirmang sa acute renal failure o pagbigay ng kanyang kidney sa bato ang ikinamatay ni Reglos. Pareho rin sa resulta ng naunang autopsy ng PNP, mayroon din daw siyang mga namuong dugo o hematoma mula sa mga palo sa kanyang mga binti at mga braso. After the initial blow, meron na kagad, nagre-release na kagad yan kasi may muscle damage na eh. Ang ginagawa ng myoglobin, it breaks down to toxic compounds na toxic doon sa kidney. Sa pakikipagkita ni Justice Secretary Leila De Lima sa mga abogado at kapatid ni Marvin, tiniyak niyang dapat kasuhan ng lahat na mapapatunay ang kasama sa initiation rites. Pwede ay malimbitakan yung Grand Rowan ngayon ng fraternity to help NBI shed light on the incident. Ako si Ian Cruz, ang inyong saksi. Isa namang binatilyo ang binugbog ng GP driver at konduktor matapos umanong nakawin ang kanilang kita. Nagbabalik ang saksing si Ian Cruz, exclusive. Bukol sa ulo at mga pastatsugat sa likod, ito ang inabot ng isang 15 anyos na binatilyo sa kamay umano ng jeepney driver na si Jose Arelio at konduktor na si Danilo Panganiban. Tinangay raw kasi ng grupo ng biktima ang kanilang kita sa pamamasada. Nakatakas ang iba niyang kasama at siya lang daw ang tanging inabutan. Kaya siya lang ang dinala nila sa pulis. Yung estilo nung isa yung kasama, lumapit sa akin. Nagbebenta sila ng pangko. Kunyari lang nagbebenta? Ano ginawa nung isa? Nung isa, umikot doon sa kabila. Kinausap to, nilibang kami. Tapos, kinuha? Kinuha nung kasama niya. Sinasabi kasi nung bata, ginulpi mo siya. Totoo ba yun? Hanggang salita lang po, pwede yung mangyari. Pero wala nakakita na mangyari. Bagamat umaming katropa ang mga kumuha ng pera, giniit ng biktima na hindi siya kasama sa pagnanakaw at sumakay lang daw siya sa jeep dahil sa binibenta niyang bangko. Doktor, inano niya na po yung jeep, pinahin po niya na. Munti pa ako po ako matalisod eh. Tapos sabay, inawakan niya na ako. Sinahal niya po ako, sabi niya, kasama ka doon eh. Sabi ko, kuya, hindi ako kasama doon. Nakita mo naman, nandito ko, hindi ako tumakbo eh. Tapos pagpunta po ng driver, sinutok na lang po ako kagad. Tapos sabay, ginulbi na po nila ako. Dahil sa nangyari, desidido mga magulang na binatilo na sampahan ng driver at konduktor ng reklamong paglabag sa anti-child abuse law. Hanggat maaari po, huwag nating pagbuhatan ng kamay. Hanggat maaari, i-turn over nila dito sa ating police station para po mabigyan ng aksyon. Samantala, formal na rin kinasuhan ng bus driver na si Alan Viado at ang konduktor niya si Norman Villasan na nakuhanan ng aming news team habang ginugulpi ang dalawang batang hamog na nambasag umano ng windshield ng pinapasada nilang bus noong Huwebes. Kanina, naluha siya ng maghain ng sinumpang salaysay kasabay ng formal na pagsasampa ng Kansas City Police ng reklamang physical injuries in relation to child abuse laban sa driver at konduktor. Hindi ko talaga matagalan. Tingnan yung gano'n. Kaya nga po pag pinapakita yun, umaalis ako. Masakit
Sobra. Wala pang tugon ng bus driver at konduktor, kaya hindi ng kanilang bus company. Pero ang nangyari, paalala raw sa mga magulang ng batang hamog na mas pagtunan pa ng pansin ang kanilang anak. Dapat tutukan ko na lang, tutukan ko din tong anak ko na ito dahil pinapayagan po namin siya kung saan siya pupunta eh. Hindi naman po namin alam kung ano talaga yung nangyari o mangyayari sa buhay niya. Ako si Ian Cruz, ang inyong saksi. Saksihan mamaya. Technological Service para kay Congressman Iggy Arroyo, nagkatensyon nang magkita muli ang dalawang babae sa buhay ng kongresista. Presidential car nais papalitan ng ilang kongresista. Yumaong publisher ng Philippine Daily Inquirer na si Isagani Yambot binigyan pagkilala ng kanyang mga kaanak, kaibigan at kasamahan. At ang kwento ng ilang estudyanteng nagsikap para makapagtapos ngayong taon sa kabila ng mga pagsubok. Huwag bibitiw! Sa masama pa rin tayo magiging saksi!